Hey, what's up? Oh, grabe no, tanaw ka man gyapon sa mga vlogs ko no. Balik ha, pero thank you gud sa liwat-liwat nga pagtanaw. Kag kung ikaw bago ka lang katanaw sa mga vlogs ko no, pag inulat mo, subscribe na, pitik-pitik na da. So sa subong ma-enjoy kami anay sa mga kids. I-treat ko sila, makadto kami sa Jetlag. Damo kasugid nga daw. This is sadya ni kuno nga playground environment. Yes, pangga. What's next? Saan ano? After Jetlag, what's next? Ati ba si SM ta eh? Or whatever, or wherever. Okay. Okay, anyway, I've heard niyang Jetlag nami ni siya nga playground, bago ni nga playground sa Esplanade. Bago hindi man. Sang December nagbukas. So nami ni siya kuno kay mas lapad kag mas damo trampolines kag damo bouncy things. So i-try na mo, treat ko mga kids. Magdaog galing akon nga bata. Assistant PRO, yoo-hoo! Congratulations! Okay. Nagdaog siya sa election sa school. Kag also, basta may gusto ihambal si Liz. Do you want to thank someone? Thank you, classmates, Nana, and friends, those who voted for me. Thank you very much. Okay, so on behalf kay Lizzie, I'd like to say thank you sa mga nag-vote sa iya. Kag Thank you. I-pressure ko sang maging pati ka joke. So thank you very much, okay? Kag birthday gali sang last February 26. So more or less daw ano na ni. Amo na ning treat ko sa iya sa iyang birthday kag pagdaog sa election. So we're on our way to Jetlag in Esplanade. See you there. So ay na kita sa Esplanade. Ang last na din nga kadto together as a family sang time pa to nga nag ano tabla? Adventure Central. Oo, Adventure Central. Ano pa tong last? It's safe to say nga kadto lang kita di ko may bago. Yes mga paps, ay nakita sa Esplanade. It's 5 o'clock. And look at that, tawhay oh. Tawhay. Okay. So pangitaon namon ang Jetlag. Tigin ba na yun? I'm not sure. Okay mga paps, ari na kita sa Jetlag. Ari na kita sa Esplanade. Pangitaon namon ang building na may Jetlag. We're gonna have fun. Na may music. Oh, namangkot na kami kung diyan Jetlag. Ari gali ko na ho ang building ano yun. At ako araw. Ang Adventure Central sa ko. Wait, never mind. Okay. I don't understand nga Jetlag tawag nila no. Kaya yung Jetlag na kung magsakay ka ng aeroplano, wala magsaylo ka time zone. Sorry ng Jetlag. Okay. So kita 1 hour is 220 and the is 250. Okay. Excited na mo kids? Oh, sunod na. Alright. Okay. Kaya nito yun. Oh. Good, that. Lapad gila. So, pwede 1 hour, pero kung maglapaw sila, unlimited na lang naman. Ay, hindi pwede na. Select one. Okay, dapat mapili ka na nga daan. So, 1 hour nga hampang. Grabe naman ano. Lawig na eh. Ma-register ka agad sang sakto din. Kailangan may socks. Hindi ka kasulod kung wala ka medyas. Bahaw! Ano mo nila? Okay. Arila socks. Alright. Ikaw yung mams, din ka? Stay here. Hi, Chloe man. Kung tanan, sok-sok ka kita na yung medyas. Para hindi mo ma-spread ang kakaos. Chance ko na para
influence sa mga bata nga maging physical. Kay katamad sila, puro lang balay. Oh, nice yeah. Liz! Kulbahan ka? Go Manang! You can do it! Buksa ba? Liz! Was it good? Kulbahan ha? Alright! Good job! Good job! Okay. Ay. Kaya daw mga kids ko, medyo ano ni sila mahinadlokon. So, I'm happy nga na-conquer nila ilang fear. Fear of heights, fear of something. So, this is good. Actually, mo na yung gusto ko gid matabo. Jutay lang ko, masakod na. So, bata lang ko nga binuyan. It's fun. Ikaw ma'am, di ka? Magtumbo-tumbo? Next time. Na-try test mo? Ako, wine ako kay... binalhas na ko. Rest lang ko ya. From duwa ka kids, enjoy pa to. So, tap. Napirmi na ako gambal. So, no? So lang pirmi. Taga-start ko sa sentence, so... And then, the fun. Okay, tapos na kami. We had fun. The kids had fun. Tangga. So ano, kumusta man ang ano? How's Jetlag? It was fun, but you know, when you tried all of it, the boring, hindi ka na gusto. You're always bored. Ikaw, Liz,
was fun. It was so fun. Show me the fun face. Kay nagpayaw kami hampang ginutom kami. I'm sure the kids gutom ni sila. You gutom kids, I'm hungry that I could faint, Dad. Ha? I'm hungry that I gusto ma-faint. Ikaw, Yalis? I'm hungry. Hungry man? No. Ako gutom ko. Okay. And we're back in Atria. Manginaon kami di. Kita kami di Panyapunan. This is our family weekend fun. Namutaw ka kaon subong. Ginutom sila, nag-jetlag man sila guro. Sa kamalig kami sa bong doon kami manyapon. But it's time to get to see something.